Coins not wrong reading. Coins not too many coins rejected. Madali lang yan sa ShareWiFi. Una, punta ka sa app.sharewifi.cc. Then pumunta sa voice not management. Palawa, make sure na updated ang iyong coins.not version. Makikita mo itong button na to. Pick mo lang ang update. Confirm. Maghintay na mga 1 to 2 minutes. Ayan, updated na ang ating coins.not. Sunod naman, i-check natin ang sensors ng ating coins.not. Pindutin lang tong 3 dots. Troubleshoot. And then, make sure lang na lahat to may value walang 0. So, sabihin nito, breaking ang lahat ng sensors natin. Then, balik tayo sa voice.not management. Sunod na natin yung coin calibration. Click lang tong 3 dots. Coin calibration version 2. So, ayan. Papasihanda na natin na ating mga barya. Make sure lang na nabasod sila. 1 new, 1 old, 5 new, 5 polygon, 5 old, 10 new, 10 old, 20. Oh, na-test. Pick natin yung test now. So dito sa test na to, ito-test lang natin kung tumatanggap yung bariyang coins.not. Yan, away tumanggap. So next, click natin na reboot. Yan na. Kapag kasi hindi tumanggap ng bariyang coins.not, ibig sabihin may damage ang solenoid nito. At tumanggap naman tong coins.not natin, ibig sabihin, breaking yan. Next step is i-on ang automatic cloud calibration. Sure na haon yan. And start na tayo mag-calibrate. Kung yung start this. Now, hanayin natin ang wanyo. Ano ba sindita niya? Make sure na tama yung value. So, pag in-insert mo 1 new, 1 pesos, dapat 1 din yan. So, insert ulit tayo. Okay, tinanggap. Wait, smooth. Is naman is 1 all. Oh. Sure lang natin tama lahat. It says 5 new. Then, tama, 5. Good. And then, bata, 5. Then, 5 ulit. Oh, tama yung basa. 5 old. Tama yung basa, 5. So, yun, nire-brush ko yung page. Start test ulit natin. Then, yun naman. Tama. Oh, ganda ng reading. Tenyo. Mas maganda sana kung marami pa tayong tenyo na matitest kaya lang dalawa lang ang tenyo mo yan. So next naman is 10 old. Then, now then. Okay. So next 20. 10. Tama. 20. Okay. Okay, nice. So yung tapos na tayo mag-calibrate. May natest na naman natin siya sa insert point page. Connect ka sa ShareWiFi. So ayan, test natin. Insert going. Mas tayo. Atin na 20. Okay, plus sabi going. Wait. Na diba? Hi. Nice. Dito red. 20. Natin pala. Oo, natin to. Ha, hindi makikinig. Mayos. Ngayon, kung sakali mayroon tayong barya na nag-reject, 5 times pagkatapos natin i-insert, di lang yung time na magmamanual calibrate tayo. So magpo-proceed tayo sa step 2. Then select lang natin yung value. Yan, on by 10. For example, 10. Then select lang natin yung year model. Now, 2015. Then start insert point.
Insert na tayo ng 15 times. 10 times lang pala. Sorry na. Ganun na kadali. Thank you guys for watching.